bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom at the group site, San Roque, Iriga City, Mo and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. Mo and Sons Trading and Industries Incorporated, wholesaler and retailer. Mo and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports ng RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga, kaibahan si Joey Habana Ling. Bicol Connection, Bicol Connection. Bueno mga tugang, kita nga na magkakaiba na dito sa programang Bicol Connection na nasa luwas ang regular host ng programang ini, si Karandang Joey Lim. Kung anong tango lang sa iyang linya, may interview. Bicol Connection Report. Mali na pagkakagiraray sa iyong Karandang Joey. Salamat hindi sa pag-diretso sa mga programa sa yato makaulay tama sa tamang-tama yung si Mayor Lolo Puel Tulokan sila kanirigan sa naging successful na okasyon kasudma sa leaders meeting na pinag-suportahan ng gobyerno bilog na rin niya at ang timong gamso sa pahingat ni Gupta Mix Villasarte at Ilman, Congressman Salvador and Congresswoman Diosal Portuno. Yan sa linya po, si Mayor Nonopoy Aguilar, Kasulit Kiniriga, ang masunod na alkalde sa Mayo 13 Perulian. And siguro, hindi kung may mga taputan ka, ilot siguro ang Honora Buena or pagbabati kan sa yung alkalde, kansulat. Mayor, si News Director Marco Rodriguez, what's the name po? Good morning tabi sa iyong Mayor. And siguro diretso na po kita duman sa mga programa mo. Saro po sa mga iakot ko sa imo Mayor, ini pong manungod po sa public hospital. Paano mo po tabi ni Mayor Gigibon kung sakasakali po matawang kanina mandato bilang alkalde kan syudad kang Iriga, ang sabi baga sa mga interviews sa mga yauma po sa ibong nalado, mayo pa po na ang araw kayo ni kadakula ang pundo kan syudad kang Iriga para po magpatugdok ni na public hospital. Ano po ang sa imong manlado, paano mo po inagigibon tabi Mayor? Ayos po, Manny Mark. Para mo po kaya, dahil naman pwedeng karon kung ano man ang plano ng kada grupo, kada dalaga. Ang pinaka-realidad po kaya yan, kada administrasyon may prioridad talaga sinusunod ng mga programa. Opo. So, natanong po naman yan na nagsasabi na kang nagpo-unsunda na magtukaw sige siyudad ng Iriga, may pamasadong pundo, na kayang magtindog din sa publikong ospital, and dahil hindi kayang magpasuldo, yung empleyado para digdig, hindi kaya sa mahalunda magbayad ng mga doktor para sa pampublikong ospital. Pero kung hilingon pa po, ibalik na. Ang mayor pa si Magurang ko, si ex-mayor Manny Alpilor, may ospital po kayo. Opo. Nakabukta na Trinidad, kung matandaan nindo. Tapos ililipat sa San Juan. Po, nilipat sa San Juan, Kendrick Marie. Ganyan. Tapos ang termino kang sabuyang ama, mayo naman po pagato. Siguro iyon ang dakulang indikasyon na iba't ibang administrasyon, iba't iba ang priority. Siguro ang prioridad ng programa ng Dangon yan ay sa mga kaugnahan. Dapat po nga nitig. Daw bago ako maturog, permi kong hiling-hiling ang Biblia ko po yan, si audit report. Taon na tignagastos kang syudad kang Iriga. Naaram nila gusto kong ito, gusto kong specified sa mga tao na madangog.
aram mo po kaya ang mga tao dito sa syudad ng Iriga, most of the operation ng city government dahil hindi aram eh. May Opo. mga aram man tinda pero kita silent majority. Dahil kita nagigirong ng mga nangyayari. Pero gusto ko ang pakiulay ko po sa gabos na syudadan mo, hindi syudad ni Iriga, na oras na po na mapagmata kita, napaubos na ang pagsasadiri kang syudad kang Iriga. Si Coliseum kang ama ko, pinagaba ninda. Si Lumang Sitio, pinagaba ninda. Pinag-ano ninda into a private na negosyo. Si Sadiri kang Water District, na kung matandaan po nindo, kung matandaan nindo, yung pangaranan kang ama ko, iningga ko yung syudad na City of Spring. Opo. Yaman po kita sa tubig, Iriga ang saro sa pinakamasiram na tubig. Magkalot ka lang dyan sa may gilid, may tubig na. Ang water district po, bako ng sa Kuyangan yan, prime water na. Ano na po, private na ang nagpo-control. Ang atubangan ng PNP headquarters, City Hall Annex, ako maririsanin do si gitna kang Fire Department and City Library. Opo. Naghahanap ka mo, kung yan na lang ang lupang building dyan, makupo na po yan pagkasadiri kang syudad. Sa 2015, kinabakal po ninda yan sa sarong negosyante sa kandidat na 18 milyon eh. So yun po ang mga digdi. Pero ikaligtas naman sa ospital. Okay? Kaya kang syudad na magbugtak ng pagpublikong ospital sa ano. Nakautang nga ni Sindangon yan nila 350 milyon. Para mag-ibo sa Dakulang Sports Center, maduplika rin ninda sa Coliseum kang sa Kuyang Ama, na pinagabaan ninda kang ilog. Yun. Nag-utang naman Sindangon yan, means 270 million, para magpabukta ng sarong Dakulang Amusement Park digdi sa San Nicolas. Yun yan, sabihin ninda sa lalaw kung kada botante digdi sa syudad ng Iriga na dahil ninda kaya na magpabugtak ng karampang publikong ospital. Pero pa po. Karandang Joey, naputol tapo kita karandang Joey, ano? Apod ka kiraray, karandang Joey. Naputol ang satoyang karandang Raki, at siyang kanatabi karandang Raki, hata may interview kita kaya Mayor ano no kayo Alpilor, ano? Okay. Pambira. Sige. Okay, pasensya na tabi, Mayor, medyo naputol po kita. Okay po. So, balik ko po naman ko sa sinasabi kong audit report. Opo. Yung audit report na po yun po ginastos ninda sa mga okasyon dito sa syudad ng Iriga sa loob sa 3 taon. Opo. Kaya po, ang mga ginastos ninda dito sa Tinagba, Pintakasi, sa Charter Anniversary. So, sa sarong taon, nagagastos ninda sa tulong bilis sa sarong aldaw. Kaya po. Oo. Sa 2015, sa Tinagba, for 1 day, ang ginastos ninda 4 million. Ang 2016, Tinagba, ang ginastos ninda 16.6 million. Grabe. For 1 day. 2017, Tinagba, for 1 day, 12.2 million. Pintakasi, 2015, for 1 day, 8.5 million. 2016, 1 day, 9.2 million. 2017, 4.2 million for 1 day. Charter Anniversary, 10.5 million. Ang 2015, 1 day. 2016, Charter Anniversary, 5.9 million. Charter Anniversary, 2017, 7.3 million. Ang kansilat po kani sa 3 taon sa pag ninda sa aldaw, ang sarong aldaw na okasyon, 78.6 million. Okay. Kung ako po para matematiko ining 78.6 million, anong kayang ibunin no ba yan tulor?
pag matawan kita ng mandato ang tao di siyudad ng Iriga. 78.6 million. Kaya ko na kung tapusin ang problema sa mga barangay na halina, biskada, kadaraipa, natin simento ang kasayang mga kalsada. Kaya kung magtao ng 7 kilometro kada taon. Kaya ko itong magtao ng 78 million, kaya kong magtao ng ukot-kot sa 10 barangay. Ang 78.6 million ko ini. 78.6 million. Kaya ko nang ubusan na tauan sa posting building ang mga senior citizens sa kada barangay na worth 2 million. 78.6 million. Kaya ko pong magtao sa worth na 80,000 pesos ang sarong street light. Kaya ko magtao din 941 na street light na matapos tanan, matauhan tanan ng liwanag ang mga barangay ng Ganmingon niya na limpian na diklo. Yung po, 78.6 million. Kaya ko ng tauhan ni Matanos na drainage system ang gatoyang sentro na kada taon, 4 din sila pag-aarabas ng bagyo. Grabe na po ang baha. Yung mga dahil naabot yung baha, inabot na po. Grabe yung lubig ng mga negosyante. So, ini po, igbabalan kita. Kung ang administrasyon niyan, ang kailang prioridad na programa, ito umaan kang tao. Ako po, ang prioridad ng programa ko, basic services, na itatao sa mga tao para magka-maugma. Kung ito, gusto ko pa kung ito ba, gusto pang isaaran, katagabot ng itatangog sa ini. Parang yun, ang 2017, naggastos ang Sudad Candelaria for 1 year lang. Sa pagkatan, nagkakantidad sa 31.9 million. 31.9 million for 1 year sa pagkatan. Anong kayang gibunin o na ba yung bilor sa 31.9 million na ini? Kaya ko magtao sa pagduduwang sa akong paga sa mga net of the family every year. Hindi ka 31.9 million. Mayor, base po naman sa ano mong COA report, ano po yan? Ano kang COA kaya na overspending sila? Yes po, overspending sila. Kadakol pa kang dahil may tiglol was 15. Bago mag-abot ang eleksyon, pagpigla sa roon ini. Ito nga nito building si mga cash advances sa mga department head sa Sudad Candelaria. Milyones po kung kamo o nagnangalas kung kapit bahay ninyo ang garong department head na halos taon-taon nagbabakal may tigdowang auto, tigdunong auto, hindi ang kasimbagan kang kahaputan sa mga kaisipan ninyo. Nagigiramdaman ninyo kada maokasyon, maawarting mapapirma sa inyo ng mga blankong dokumento na mayong kandidat, yun na po karo na po mga tugang ko. And pagka sakasakali tabi, Mayor, ika po, anduyugan ka sa tuyo po mga kababayan, paano to po ini i-correct ini pong report kang COA na overspending? Ano po? Siguro ma-file ka po ng kaso? May recommendation na ang COA Opo. Ang iba po, ang mayorya dahil kami ito sinusunod ang ganun yan. Maski naman po sa pinabakal na government property, municipal annex, nakatugtak duman, sigawa report na ang sabi, illegal si transaction, kamayaman bidding na nangyari. Ang recommendation ng COA, ipamig si Korta, ipainig ka ini 2017 hanggang muna day pa po ninda binabalik duman sa may Dabiri. Anggot ng maray sa may Dabiri. Kaday man, ang pagpabakal ng daga na ini, ang property na ini, mayo man dito sa transfer na ginebo. Kaya grabe, ang pagluloko, niloko na ninda, pinapakalan ninda, niloko pa ninda sa mga tao kaday ninda ininformaran. Siguro, bago sana, dahil sana ini matutuldukan sa pagbalik kang kwarta, kundi siyempre may mga sanction administrative case or criminal case tabi Mayor Nanonoy.
talaga definitely talagang sabi nga ni kay Puan Osigo na sila ng tao. Grabe naman. Grabe naman. Mhm. And sa pa po sa natutunan mi sa pong mga programa and iningani po kung hahaputon mo ining sektor na ini agaro kadto dako la pong porsyento ang itinatao po sa imong suporta lalo na po ining mga priorities mo na matawan sin namin ining mga transport sector support services program tabi Mayor Nonoy paano po gigibon ini? Ang digdig po sa transport sector aloy na po yan. Opo. Terminated na po ang mga para-tricycle kada mga kandidato sinono kay Alpulog dahil kumanaran pong mayo man pong operator sinono kay Alpulog kang tricycle. Oo. Pero kada mga eleksyon, terminated. Hanggang ngunyan sa totoo lang po, si Sarong Kuntiyan Mingani, si Colonel Serrano, nagsuman na sa video. Opo. Ito na aproban si mga tricycle duman sa barangay niya. Despite na kumpleto man yung dokumento. So, yun po ang may report kaya sa MOIA na bago aprobaran ang mga sinabing tricycle, kaya kung mag-submitter muna na 15 pangaran, 15 butante para mag-photo sa indaling ubos-ubos. Ang sabi ko lang sa inyo, gusto ko man may pakiulay sa gapos ng mga para-tricycle. Oy, kami lang po, ang grupo lang ni Nono kay Alpilor ang mapalit ng kulong taon na pagrinya pang prangkisa ng tricycle. Ngunyan, kung hanggang ngunyan, kompleto man po ang kaindong dokumento na hanggang ngunyan, bigo lang, magliglig ka mo sa opisina, may tamata o kami ng abogado sa Indo, sa administrativong pasok po yan, pandamos po yan, may uman violation sa Indong papel, tapos iikipamin ka, dala po yan. Panahon lang sa po yung ama, mayong araw pa yan, mayong iripitan ka, prangkisa ng tricycle. And sa pa sa mga itutulod mo dami Mayor, ini pong inaapod ng People's Council na kung sa nga ni inod na po ining ginibo sa naga napaka-effective para po mapadalagan ang gobyerno na transparent tabi Mayor. Ayun po, nagawad pa po ako, sinulod ko na po yan, taro po ako sa nag-sponsor na makawan ng opisina ang People's Council bigay sa Datkang Iriga. Saka dapat na ma-recognize man dyan sa Datkang Iriga. So, taro yan sa mga bagay na sa imi pagkakaintindihan pa ito. Tapo ninda, ang nasa taas, bigay sa Datkang Iriga na pagpapawon ang representative ng mga People's Council. Ang gusto ko kaya ka ito, para maging transparent ang kasapuyang gobyerno digdi sa lokal, digdi sa syudad, na tigabot sa mga representasyon sa mga sektor, matapawad pang gunian, pang lungsod, para makulang po, makakasabay na sila na mag-formulate ng mga program in late. Na sabi ko nga mas magayon ang sarong komunidad, nagapot sa tatin ng rapangan. Pero ako nila, ang gusto nila, kung gusto ang magtukaw sa panggunyan panglungsod, magdalagan man sa eleksyon. Wala pong paagi. Wala pong paagi. Kung yun na po ang pinakamadali, kung kita ang tumukaw, ako mismo, pati ang kakuyang Vice Mayor Derek Oliva, ang kapulong kagawad, kami ang matatar na maibukta ang People's Council na tanganing ang mga sectoral league, ang mga sector sa mga indigenous people sa dito, sa mga ugang pangagta, si mga senior citizen, ang senior citizen, nag-aasa lang pag senior citizen man, tutukaw dyan sila, tingin na po kamay para alat sa yan, kamay tulogin na po kita, mga parauma, adakot pa, dapat sila magtukaw sa lumen panglungsod, para makatabang na direkta ang syudad ng Iriga. Sa sektor nga lang tabi, Mayor, kan mga parauma, ano po ang maitatabang mo? Ano po ang mga programa mo para matabangan din sa tuya pong mga farmers ang sektor kan agrikultura tabi Mayor? Digdi sa totoo yan para mga parauma po. Ang ano po, digdi, ang yun yan po, sige na ang panaumin mga digdi. Sige na ang panaumin ng mga digdi. Naputol kita karandang Joey, ano? Dahil kagiraray, tabi karandang Joey, na karandang Rocky, ano? Yan.
Pasensya na po. Putol-putol po sa interview. Pasensya na po. Balik ko po naman sa mga farmers ka. Opo. Nakungkita po, sabi ko nga padagod ang pagtautan ng mga sidling. Na dahil pa kita nakatukaw. Siyempre, pag nakatukaw na kita, siguradong upo na si mga equipment na itatao kang national government, diretso sa barangay. May mga report po kami ngunyan sa mga bigparatao kang mga Pinoy administration na mga equipment, pinugtak lang sa Bakulang Farm dyan sa may San Agustin. Talang maray. Kaya po ang gigibunta po nganyan, lalong-lalo na sa mga tinamaan ng bagyo, katawan na po yan sa mga asistensya, pag kita't magtukaw, lalo na sa mga paraoma, tigil siyudad ni Erika. And, gusto ko man pong idagdag, na pag kita pumukaw, pwelo ang gabon sa mga paratanong tigil siyudad ni Erika na makapagtinda sa tapuyang sa diring sasaran. Natatapusin ni Nono Boy Alpelor ang pagsisipa-sipa ang mga paratinda dyan. Na kapag kita ang nagtukaw, mga constituentes ko, mayo na pong abusado na empleyado ng lokal na gobyerno kang Iriga. At po ako matolerar kaya. And siguro, Mayor, baka ikaw ka pa pong gusto ipaabot sa tuyo pong mga kababayan. Go ahead, Tabi Mayor. Yes po, gusto ko lang pong ipaabot sa gabos ng constituentes ng siyudad kang Iriga. Mayorya po ang negosyante di sa tuyang siyudad, peribanan mina po. Hinihimog po na mo kamo na umiba man sa di ka namang krusada. Kada nag-i-eleksyon po, sakalang nagpapahiling ng mga programa, pati po. Ang tinatao lang nga nito, 250 meters, 350 meters, na kung ihilingon, kilometro pa, dahil pa na sedimento sa indong mga barangay, mabalik tinda, pakatulong taon na naman. Tapuson pa na po yan, takaipuan taon-taon may programa, proyekto dyan sa indong barangay. Ang kaipuan lang po, dahil na kamo matakot, at ayaon kami digdi sa likod dindo. Matapang kami kung ano man ang kaipuan, alam mo po sa 20 siyudad Iriga. Siyempre po, dahil man yan, namamayo kang sa muyang grupo, ang mabuot na gobernador, si Governor Mig, and siyempre si Teacher Joe Alfortuno. Aramindo, si Governor Mig, and Teacher Joe, anong na barangay, tinawan mingon yan ng mga ongoing construction kang covered court, kasurog o bako ang kapitan sinawan. Karandang Joey. Apod ka ganaan karandang Joey, tayo nawawala mo kakamo. Apod ka ganaan dami karandang Joey, tayo nawala, naputol ang linya. Siya karandang lagi, si karandang Joey. Apod gararay. Okay, pasensya na, gararay tabi Mayor. Go ahead, gararay tabi Mayor. Yes, pakiulay ko po, na dahil na po kamo matakot. Dahil na po kamo matakot. Sabi ko nga sa tuyang gobernador ngunyan, nagtao kaming anom na covered court, hindi siyudad ng Iriga. Nasabi ko nga kasurog o bako nakapitan tinawan mi po. Taday kami nag-iisip kung nakolorya na o dapat kung mataon ng programa dapat gabos matawan bakong binabase sa partido o kolor politika. Na in after the election, aram ko po mauupos gabos ng barangay matatawan ng covered court. Kaya dahil naman po kay puwan ng sports center na yan, ang katuyang gobernador nagtataon ng direkta dyan mismo sa barangay na sports facility. Yung ang mga covered court. Okay na Mayor, salamat naman rin po sa pagtao mo na oras para po makaulay ka ngunyan na pagkaagatabi Mayor. Salamat po, Manimar. Salamat po. Okay po. Karoon lang Joey. And, mga programa ni Mayor talagang ikadagot ang pag-uswag, progreso kan Iriga. Siguro maabot naman ng tourist destination sa Iriga kung napapagkarayon niya at kung kumusta magkakaiwas siya ng mapagong tourism program sa Iriga City.
Ayos po, saro nga ni na pinagatutukan ko, sumago sa rong istasyon, na napisita ko sa inurugan ka, ngayon na dapulang potential na sorry to pass, ano po, tapos pilgrimage area. Ang problema digdi, ang tinampo. Ang kagayunan pa po, digdi Santo Domingo, dito sa inurugan, ang baka dyan po, adako na ng mga pakanong na organic na gulay. Padayo yan, kaya kita ko sa inda, na oras makatukaw man ako, papakarayong ko. Ang tinampo dyan, tangon kung makaagi ka mo, grabe ang tinampo. Grabe ang tinampo. Laro pang gusto kong ibibela. Si Plano kang sa kuyang ama ka ito. Si Agranan ni Asog. Agranan ni Asog na mabugtak ng pinakalapang sabi nga ni Sir, pataas dyan kaya so na mabugtak mang kitang sarong pilgrimage dyan. Yun po. Siyempre ang mga spring digdi, yun po yan ang kaipuan na i-develop. Digdi sa mountain unit, kadakon sang springs falls na daipa na i-develop. Okay. Salamat sa iyo na tapos tanggayong kaputan taarot sa tapos na natukar may Mayor Flor at mga programa at mga gigiluon sa pagkabutkan na may 13 na siyataan ng takulang mandato, makasukaw sa lokal na gobyerno sa City Hall. Dangog sa po, kaya sabi nga ni Mayor, ang mga negosyante, mga nasa transport sector, women's club organizations, takul na nag-anduyog kasi ay makusada. And namamati ni Mayor na sa iyang kapangganaan sa ikatulong laban niya ini, ninulit at talagang saro-saro niya kung ano ka dapat ang pagbago, kung ano ka dapat siya na iboto sa kalbong alkalde sa Sulit Iriga. Mayor, as your parting words, apelasyon gilaray sa kabuslat ng mga butante sa Sulit Iriga. Yes po, siguro po anong ko na lang sa samuyang grupo, napagtarapangan naman po ini, na oras naman po, sa nailing naman po nindo, kamadaog sinuno kay Alvelor, daruang eleksyon. Nailing naman nindo sa programa, ang sa Balyo, ilingon naman po nindo ang nilalatag. Mitaloy naman po ini, duwang beses sa daog sinuno kay Alvelor, mayo man pang publikong ospital. Kadagos pa kamong nagdadara kang mga pasyente nindo sa BMC para makabarato. Gusto ko lang pong i-ano po ang satuyang gobernador, si Governor Mig Villaperte, number 3 sa balota, ang satuyang Vice Governor, isang ligong pag-ibig, Imelda Papin, number 3, sa satuyang mabuot na Congresswoman, Congresswoman Josal Fortuno, number 3, and of course, ang tulong board member, Digdi, sa arong babae, lalo yun yung panahon, magkakaigwa ng babae digdi sa Sangguniang Panlalawigan, number 3, Marie Santosa Cuadrante, number 5, Manny Noble, number 6, Aki kang dating Vice Mayor di Ciudad de Iriga, si Henry Oliva, mayong iba si Butcho Coy Rex Oliva, and syempre number 1, Nono kay Alvelor, number sa Vice Mayor, number 1, Rex Oliva, naloy naman nagparaserbi po, nagpuon Barangay Kagawad, nagkapitan, ABC President, tapos naging board member, and sa po yung pulong konsehale. Sa number 1, Dander Sabonete, kapitan sa Santa Teresita. Number 3, nagparaserbi naman na sanggunian na Federation President, naging councilor naman po, Alvelor King. Number 5, agum sang dating board member Marito Bernales, Maricet Bernales. Number 6, pamangkin kan dipuntong Vice Mayor Rudy Mirando, Kerwin Mirando Bonibi. Number 7, Aki ni Atty. Leo Kaayaw, Jor-El Kaayaw. Number 8, nagparaserbi naman na kagawad Tignis sa Iriga, Edsel Di Maiwat. Number 11, dating kapitan kang San Francisco, Action Man, Buboy Guevara. Number 14, kapitan kang San Antonio, Buboy Monedero. Number 18, kapitan kang Santo Niño, dating nagserbi man sa military, Antonio Serrano. Number 21, sarong midwife, sarong nurse, Tonton Villaneta. So yun lang po yan, pangapudan ko sa gapos na nagtatawag
napagtarabahan ka na po ini. Oras naman na direktang ikaw ang may oras para sa mga imbutante di syudad ni Iriga. Salamat po, Manny Mark. Salamat, tabi, Mayor. Oo. Salamat sa pati. Yan tabi, hindi, nagkasaya pag-isipagulay ka na atin DPK ay kay Mayor Nanopoy Alpilor na siyudad ka na Iriga na talagang namamati na sa iyang kapangganaan. Uli kang kasulbangan haros sobra sa 4,000 na mga lideres kan siyudad ka na Iriga gikan ko tayo sa Bangay pinagpangangan ito pinagtuwang cluster talagang turusuan takul pang mga apero ka mga lideres takul pang mga darakulang personalidad mga negosyante, mga gikan sa malito pang sektor ng siyudad nag-anduyo para sa iling suporta talagang ipinapamati sa Timon Council, Timon Iriga sa Panginoon ni Mayor Nanopoy Alpilor na sa indang Bulanos at Bilog na suporta sa indang Binyada. Gikan sa iyang residensya, Ebanon Giraki and si Karandang Don nag-interview sa ibong na station. Hindi po si Joey Habana din reporting. Salamat tabi sa imo, Kanandang Joey, and Kanandang Rocky, sa ino pong report, and siyempre kay running for Mayor, dito po sa Dagang Iriga, si Mayor Nanopoy Alpilor. Oras dyan po, mabalik ang programa ang Bicol Connection. Niña Orpon Taduran, Public Service Lady, Tatak Tulfo, taga Iriga Adi, Certified Bicolano, Kisay Pakita, Mayo ng iba, Wara ng iba. Nandiyan ang tulpo, magkapay mo sa dahin. Kasama maaasara sa mga libag-libet. Dapat maging alerto pala sa napaningin. Maraming aasa daanan, may balat na mainag. Kaya dapat At CIS Party List para sa mga inaapi. 101 sa balota. At CIS Party List. Pag-ipagkapagawa sa puso mo. Kailangan niya ang tulong ko at tulong ko. Yan ang ating dapat gawin. Sino pang aasahan? Sino ba ang magtutulong? Di ba tayo lang? Ang CIS! Tayo lang. Political advertisement paid for at CIS Unit B 34, Sergeant Esguerra Avenue, Barangay South Triangle, Quezon City. Likas sa ating mga Pilipino ang mangarap at manalangin. Walang makapagpipigil dito. Bayaran man tayo. Ganyan din sana tayo sa pagboto. Pagkat kung tutuusin, ang bawat boto ay pangarap na bumuti ang buhay. Ang bawat boto ay dalangin. Na sana magkaroon tayo ng mga lider na tapat, may kakayahan at may kahihiyan. Diba't sila ang tutularan ng ating mga anak. Paghandaan natin ang darating na eleksyon. Mag-volunteer sa PPCRV para sa malinis, maayos at mapayapang halalan. Ito'y serbisyo sa bayan, walang kabayaran. Sa PPCRV, ang bawat boto ay pangarap. A public service message from PPCRV and this station. Ang pagkagadaan ni sa Kristo sa krus para matubos ang satuyang mga kasalan, sarong maliwanag na ehemplo ng sakripisyo para sa sangkatauhan. Ngunit panahon ng Koresma, magkakanigong pagpurupurupon ta ang sa iyong pinahiling na halimbawa para maging maray kitang mga servidor publiko na mayong hinahalal na karibay sa krus nitong sakripisyo. Ang Lenten message na ini, halikitid sa Diyo Fortuno asin sa iyang bilog na pamilya. Huwag mong pasalamatan ang mga minasunod na katuwang sa gigibon na live coverage kan Siete Palabras, Bao Water District, Bao Camarines Sur, Davidson Oedas, Dijon, owned and managed by Nelly Salazar Oeda, Pagbubungon, Santo Domingo, Napuan, Camarines Sur, Rexa Butchokoy Oliva, Iriga City, Honorable Freddy Boy Berinya, Jr. sa Nicolas Iriga City, Mr. and Mrs. Andong Albano and family, San Juan, Iriga City, Miss Laila Labi, San Vicente Sur, Iriga City, Saido po Kabos, Diyos Mabalos.
Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Gaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Ang RPN DZKI Radyo Ronda nakikisumaro sa enterong sangka Kristyanuhan sa pagkiramdom kan pagsaki, pagkagadaan, asin pagkabuhay liwat ni Jesucristo, ngunyan na si Mana Santa. Bot niya magpasalamatan ang samuyang mga katuwang sa gigibo na live coverage kan 7 Palabras, Mr. and Mrs. Jibin and Maricor Ivin and J. Mark Vance kan Perpetual Health Iriga City, Congressman Salvio B. Fortuno, Nabua, Camarines Sur, Mr. Rudy and Mrs. Nita Hugo Largosa and family, California, USA. Lugod maging matulinong ang satong paghurop-hurop. Diyos mabalos sa saindo kabos. Bot niya mong pasalamatan ang mga minasulod na katuwang sa gigibuhon na live coverage kan 7 Palabras digdi sa RPN DZKI CNN Philippines Radyo Ronda Iriga. Honorable Municipal Councilor Donna Ann Roy Onyate, Sangguniang Bayan Member, Nabua, Camarines Sur. Honorable Jose and Mayet Samar and family, Batu, Camarines Sur. Christina Joy, Development and Construction Corporation, CDCC, owned and managed by Engineer Jose Toti Obaal Jr. Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. Rinconada Memorial Park, Barangay Dolorosa, Nabua, Camarines Sur, care of Dr. Joey C. Urias, PhD. Ngo and Sons Trading, owned and managed by FIBA Commissioner for Luzon, Engineer Solomon Monmon Ngo of Iriga City. Barangay Kagawad, Alma, Almasan, Niebres and family. Barangay Paluyon, Nabua, Camarines Sur. Brad Eduardo Ed Ibo Soltes and family of Tau Gamma Phi Fraternity International, North Carolina, USA. Honorable Donna Ann Roy Onyate, SB member, Nabua, Camarines Sur. Kambingan sa Dalan-Dalan, owned and managed by Mr. and Mrs. Roque and Michelle Dasa of Santa Elena Baras, Nabua, Camarines Sur. Ben B. Blanquera, SB member, Bao, Camarines Sur. Honorable Lucas F. Hernandez and family, Barangay San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Super B Consumers Hardware and Construction Supply, care of Mr. Miguel O. Biaris Jr. of Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Ex-Barangay Kagawad and Mrs. Napoleon Dolpo and family of Barangay Santa Lucia, Nabua, Camarines Sur. Precious and Mico Construction, owned and managed by Police Inspector Cleto Rabago of Santo Domingo, Iriga City. Ang mga minasunod na sponsor nagpapaabot sa inyo na pasasalamat sa Holy Week. Punong Barangay Antonio C. Serrano, Santo Niño, Iriga City. Punong Barangay Dandreb Nacario, Abonite, Santa Teresita, Iriga City. Engineer Sima C. Gonzaga, ana Principal Engineer Kana Neya, Rinconada Integrated Irrigated System na nakabalsi dyan sa Santa Elena, Iriga City. Ex-Municipal Councilor Dr. Bilya Zanto Anonato, kana Bukit, Camarines Sur. Bureau
Fire Protection headed by Fire Chief Inspector Alex Lagarde, Erga City. Burata na Sariles, may pwesto man dyan sa market site, San Francisco, Erga City. Barangay Kagawad Melnan Robles Morallo, San Isidro, Erga City. Asinman kana Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Bicol, care of OIC Regional Director Ariel Piquento kana Pabrika, Bula, Camarines Sur. Kami po nagpapaabot sa inyo na pasasalamat. Ang management ng RPM, DCKI, Radio Ronda, nagpapasalamat po sa mga minasunod na sponsors sa hindi mo nyamong live coverage kan Siete Palabras. DAEC Construction and Supply, Main Office, Pinaglabanan Street, San Agustin, Iriga City. Hardware and Construction Office, Boundary of San Isidro in Perpetual Health, Iriga City. Andalis Enterprises, Perpetual Health, Iriga City. Andalis Fuel Shop, Incorporal Street Corner, Calcedonia Street, San Agustin, Iriga City. Engineer Steve in Edith Andalis, Proprietor. Managing Officer, Engineer Steve Brian C. Andalis. Engineer I.B. Marie C. Andalis. Engineer Steve Paul C. Andalis. Miss Ida Marie C. Andalis. Iriga City Water District and Prime Water, Iriga City, care of Engineer Erwin Fares, Branch Manager, Mrs. Monica Peritian family of Limassol, Cyprus, Honorable Roland Divisinio and family, Liga President, Province of Camarines Sur, Honorable City Councilor Dante C. Uliba and family of Santo Domingo, India City, Honorable Mayor Jeff Visinio of Baao, Camarines Sur, Honorable Marbit Ardo Magsan and family, Liga President, Association of Barangay Captain of Nabua, Camarines Sur, Honorable Board Member Rex Uliba, aspirant for Vice Mayor of Iriga City, asinan sa iyang pamangkin na si Botsuko Uliba, maribay sa iya sa kagong board member sa Rinconan area sa Sangguniang Panlalabigan kan Probinsya ng Camarines Sur. Honorable Manny Noble, re-electionist board member, 5th District of Camarines Sur. Salamat po sa inyong gabos. Iboto Joe Sal Fortuno para representante can 5th District, número 3 sa balota. Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Lots room for short time. Apartment, ladies' bed spacer, and storage space for rent. Also great lot for sale at Holy Trinity Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Mamiyang ibareta sa betra, teacher na malala umanta, dito sa siyudad ng Iriga, baga na
maging kagawad na. Mamiyang Ibarreta Saavedra, sinserong pagserbihan kita. Humilde, mabuot na maestra, kebuhan siya sa iriga. Sa maabot na eleksyon sa Mayo, iboto Teacher Miam Ibarreta Saavedra para kagawad ng siyudad ng Iriga. Miam Ibarreta Saavedra, numero 17 sa balota. Mamiam Ibarreta Saavedra, may tunod ang sing eksperyensya. Probarang taining provisora, kaninet Antineo Denada. Sa Mayo, dahil pagiligawan, Saavedra sa tuyang lutuhan, itukaw kasasanggunian, Saavedra tawan tanindala. Ang probinsyano, number 54. Ating iboto, number 54. Ang probinsyano, number 54. Sa balotan mo, ang probinsyano, iboto. Ang probinsyano, party list, probinsyano, ang probinsyano, number 54. Ang probinsyano, party list, iboto. Number 54, ang probinsyano. Maglilingkod araw-araw sa Luzon, Visayas, Mindanao. Dahil sa probinsyano, ang tida ay ikaw. Mangista o doktor, magsasaka o guro. Kahit ano pang trabaho, sagot ka ng probinsyano. Ang probinsyano, number 54, sa balotan mo. Ang probinsyano, iboto. Ang probinsyano, party list, probinsyano. Ang probinsyano, number 54. Ang probinsyano, party list, iboto. Number 54. Ang probinsyano, party list. Likas sa ating mga Pilipino ang mangarap at manalangin. Walang makapagpipigil dito. Bayaran man tayo. Ganyan din sana tayo sa pagboto. Pagkat kung tutuusin, ang bawat boto ay pangarap na bumuti ang buhay. Ang bawat boto ay dalangin. Na sana magkaroon tayo ng mga lider na tapat, may kakayahan at may kahihiyan. Iba't sila ang tutularan ng ating mga anak. Paghandaan natin ang darating na eleksyon, mag-volunteer sa PPCRV para sa malinis, maayos at mapayapang halalan. Ito'y serbisyo sa bayan, walang kabayaran. Sa PPCRV, ang bawat boto ay pangarap. A public service message from PPCRV and this station. Hindi nagsumabay sa hangarin ng bayan, maghawak-hawak ng kamay, isigaw pinuang tao sa inyo. Silang alkalde, siling malasante, silang si alkalde. Maraming panahon kaninyong aming magkirmong tabi. Tadi na, linyadang timon tao sa pamamayo po sa ating daratang ilinyang alkalde Jeffrey Jeff Isilio, sa Vice Alkalde Architect Jose Villanueva Malasarte. Kaibagan man po ating mamanindang pamamatong kandidato para kunsya, Kagawad David Mayer, si Kagawad Doktora Sara Briones Disenyo, Kagawad Lucy Buena, Kagawad Eddie Pires, Kagawad Ben Blanquera, Kagawad Edwin Viduran, Kagawad Mike Bulali, saka Kagawad Gaya Soriano Sinfuego. Amo po ni sulit ng nagkaruusap, tanganing maipatagos, so kinikibo din lang na ibang serbisyo. Kaya, sabi na, sinan daw, ramit sinda,
lapitan natin. Yun ay mananalo. Siya muling magbabalik para sa sanggunian upang ipagpatuloy ang kanyang nasimulan. Ang kaunlaran at asam na pagbabago, mangyayari yun sa atin. Maniwala ka sa akin, ha? Paulit-ulit ang bulong ng mga tao. Sila ay sigurado, tiyak na ang panalo. Si Dodon ang may puso, si Dodon ang maiisip. Maayos na gobyerno ay tiyak na mauuha. Asahan talaga, umulan o umaraw, tayo paglalaban niya. Oo, ako, ikaw, buong napasumama na. At tulungan natin siya, kapag sabay-sabay ang lahat ay kailangan magkaisa siya matapat. Pagmamahal sa atin ibubuhos. Marami siya proyektong matatapos. Servisyo niya sa bayan, kaya mati mauubos. Magtiwala ng kaibigan tayo, makakaraos. Hangad niya na baguhin ng tayo. Muli nating ibalik si Dondong sa konseho. Kaya sa may nadarating siya para kagawad natin. Huwag niyong kalilimutan, si Dondong ay iboto na. Si Dondong ay iboto na. Si Dondong ay panalo ka. Si Dondong ay iboto na. Mga kababayan, atin pong ihalal Orlando Dondon Palmes Pentecostes para konsihan sa bayan ng Nabwa. Tapat na lingkod bayan, iyon ng kabataan. Orlando Dondon Palmes Pentecostes, numero 11 sa Balot. Si Migay ibas ko siya, aniyo ko sa bula. Migay ibas ko ta, kusang servisyo. Si Migay ibas ko siya, aniyo ko sa bula. Migay ibas ko siya, maray lata. Migay ibas ko siya, aniyo ko. Toto'y malandaon. Ang vice mayor, makinabang siya sa tao. pagkawat sila, lalit palibar, et namura, inamalan yaon, Olin hombre, recontanal, Nelly Largo, Elizabeth, Sede Cecilia, ang katubang sa progreso, hindi sa bula. Si Migay ibas ko siya, aniyo ko sa bula. Migay ibas ko ta, kusang servisyo. Si Migay ibas ko siya, aniyo ko sa bula. Migay ibas ko, makinabang siya sa tao. Ang pinagaeno sa ringkunada. Puon kayo sa Godbunian. Mina ang tuyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas, sa impormasyon, public service, enot ka, malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member at isana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nagkantapay pa man ginarega mo sa kairo din itong istasyon po sa ringkunadang RPN DCKI. Ang sa tuwing pangoras sa alas 10:33 na po nila pagkaaga. Ang oras na yun natugpo sa tuwing ang Losenya Electrical Supply, owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. At man po sa tuwing ang ako Bicol Party List. And siyempre, tutmaan ni Honorable Ruben Aguila, kanbanwaan man po, kanbato, aspirante bilang Municipal Councilor. And siyempre, tutmaan ka na CIS Party List sa paagiman ka na sa inyo pong nominee, si Miss Nina Taduran.
Balik na po kita digdi sa programang Bicol Connection. Mayo po si regular host na programang ini. Kaya kita na po magkakairibanan para po sa programang Bicol Connection. Alas 10:34 na po ni pag-aga. Medyo lulumlum po sa tuyang panahon. Pero hindi lang kung may pag-asa lang mag-uran. Ang talawin tips pagirumdum po ang ito yung mga kababayan ha. Ngunyan pong grabe po ang init kan sa ito pong panahon. Iwas-iwas po kita sa heat stroke ano. Ang Department of Health mga tugang pinagirumdum giraray ang mga namamanuan na ingat-ingat po kita sa exposure ta sa init ano. Talagang ini pong heat stroke iyo po ini ang namamanuan na hilang ano or atake. Lalo naman yan na ma-Holy Week na next week, Holy Week na po ang Thursday and Friday. 18 and 19 Monday Thursday as in Good Friday mga tugang. Napatakbo yan sa 18 and 19 April 18 ano 18 and 19 next week na po yan. Uya po ang mga tips sa na ipinaluwas po kan Department of Health ano. Taani po na kitang makaiwas sa mga namamatian tayong mga kailangan sa panahon po niya na tignik ano. Para po na duman sa mga nagbabalak na magbisita iglesia sa mahal na araw mga tugang. Pinagramdam kan DOH sa paagiman ni Secretary Doke ang publiko na dapat po magbalon po na kamonin na bottled water. As in parati po na kamo mag-inom ng tubig para po makaiwas sa ano yan dehydration ano. And siyempre magbalon man po na kamonin na pagkakan dahil tulos po nararaot o ito pong dahil po sa init baga minsan nga niya maluto maghapon lang panos na ano o magbalon po na kamuning na pagkakan dahil tulos po napapanos o nararaot ano and siguro po daning doon na ikaw kamong naladarang kopya or payong. Mantang ito mapo na ang mga nagpipinitensya. Pinagirumduman po kan Department of Health mga tugang na sigurohon po daan na sterilize ang mga pakong gagamiton sa sayo naman pong pagpapapako sa cruise ano tayo po makaiwas kamo sa tetano. Duman mo po sa satoyang mga kababayan ay pong hypertension as in iba pa pong mga kahilangan na pwede pong maglala dahil po sa sobrang init dahil po sa sobrang exposure ta sa sirangkang saldang. Ang pagirumdum po ni Doki na sigurohon po daan na may balon-balon kamong maintenance o maintenance medicine mga tugang oral daw ano. Kapag medyo nakamati ka munin na mandatang pagmati, inuman na yan na maintenance medicine nito ano. Kaya di malingaw na magbitbit ka na sa ito pong mga sa ito pong mga medicine, mga maintenance medicine ano. Sakit na talaga ini sobra pong init kang balang talagang patindi na po kitang patindi. And siyempre sa Holy Week mga tugang ang mga kandidato suspire na po kamo. Bawal po magkampanya sa aldaw ni Semana Santa.
Ining Monday, Thursday, saka Good Friday mga tugang, bawal magkampanya dyan ng mga kandidato, ano? Magano na kamo, kumbaga mag-penitensya na. And magkaigwa na po kamo nin political ceasefire. Ngunya pong Semana Santa. Ano pong mabawas-bawasan lamang po sa tuwing mga kasalan. Sa tuwing pong pagkikisumago sa kumbaga panahon kan si Yesu Kristo at panako po sa krus sa panahon po ng Holy Week, ano? Dapat kumbaga ceasefire na muna sa mga personal na mga atake, sa mga patutsada sa mga kalaban. Respeto ta po ining nagdadangadang na Holy Week, dumaan po sa mga politiko. Alam mo, sa politika dahil man talaga naiiwasan na ipiton ang habang lado, ano, kanya-kanyang iripitan lang yan. Ang problema kung medyo nagkakaigwa na po ni personalan, ano. Pag personal na po ang ipairal mo, talagang dahil na magkakaintindihan. Kaya naman sa mga kandidato po, dapat huralawigan sa inyong pasensya. Bitbit po kamo ng kadago na pasensya, no? Mas maray na itong harayo kita sa ano man na katibadan. Oo. Gustong sabihin mga tugang naman lang kita sa mga issue na ipinaglalaban ta, gusto tang mangyari. Naman lang po kita. Dahil na kita magluwas pa dyan mga tugang. Girom-dumong ta na ang pagkakandidato, garo man sa nayan sugal, may nadadaog, may nanggagana. So, medyo bako tapang panahon mo yan para manggana, so be it, ano. Ang sabi nga ni kan mga sa tuwing mga magurang, kung hindi nga okol, hindi bubukol. Maski ano ang gama-gama mo, kung maayog ka po sa timing, sala pa sa timing mga tugang, asin kung bako paman talaga ang destiny mo, ayaw po kita magaginibo dyan, ano. Pero kung destiny mo na po na makatukaw sa anong man na posisyon na sa inyong dinadalagan, magpasalamat ka sa iyong kagulatan. And siyempre magpasalamat ka sa mga tao na naganduyog sa imo. Gusto na pati ngunyan ang relistahan sa mga barangay. Hindi man ang mga naglilistagan mga pangaran, lantaran man, ano? Bakit kung napapanlingaw po ka mo, vote buying po yan, ano? Kung mambakal ka mo, sekreto sa nanindo. Dahil po itong lantaran na marami ay baka kalabusang aboto nindo. Yun ang hihinga na sana. Thank you, amigo. Damang ka sa bagyo, digdi ka sa muya. Sa rimplehan, bagong itong lantaran. Kung sa muya ka ngayon, ibabali mo na kasi sa listahan, ha? Maabot kaya ng eleksyon, bago mag-eleksyon, may maabot sa mong Camarón Rebusado. Kung abo mo yan ng Camarón Rebusado, si Tito Big and Joey mabisita dyan sa aron mo. Pero sa totoo lang mga tugang, kung tanong ta hanggang mo niyan,
Dahil po kita dahil po na iaangat ang level kan sa tuya pong politika. Dahil man sa nasa kasaklan kan mga botante, kasalan man po kag gobyerno. Ang gusto kan na gobyerno mga tugang garo nakadepende lang kita sa inda sa gobyerno yan ang number one na problema kaya inot na inot ang problema sa gobyerno kadako ng mga opisyales, public official kita na mga corrupt to mga tugang dalan para dahil mag-asenso ang sa tuya pong nasyon. Kaya kung tutuuson mo, kung hihilingon mo, ang inot na may problema kung tayo po nag-aasenso ang satuya pong nasyon dahil man po sa satuyang gobyerno na ang mga tao, ang mga nakatukaw, mga korupto. Kumbaga, itong mga nakatukaw na mga public officials, hindi na po ang nagyayaman, mantang ang mga nagtitios po, mas lalo pong nagtitios. Yan ang sa mga problema. Sa tuya pong gobyerno, ang gobyerno mismo ang may problema. Dahil po nalilinig, at least ma-minimize man lamang ang mga korupto. Kadakul-dakul na po mga involved, mga corrupt official, pero pag milyones po ang kinukurap, uto po sila sa mga presohan na abang gagayon. May sadiri silang kwarto, may sadiri silang kwarto, may sadiri silang CR, may aircon. Abang ray ka na buhay kayo ng mga milyones na mga koruptong mga opisyal. Mantang itong naghabon lang, pambakal ng gatas o gatas dyan sa mga grocery, nakabonin sarong gatas ay aaboto ng siyam-siyam dyan sa laog ni Presuan dahil nga ni ultimo nga ning pambakal ng gatas sa akin niya dahil magkabakal kaya nag-abon. Kaya pa daw pambayad sa abogado mga tugang pag nakasuhan na. Pag binitbit na po dyan sa kulungan, pirang taon na po dahil nasisettle ang kaso. Dahil nakakapagbista tama yung mga ning abogado. Kung igwa man abogado ang gobyerno, ito pong sapaw sa kanakul-nakul na inatenderan mga tugang, mga attorney sapaw, minsan napopostpone, yan po ang problema mga tugang. Makamurumundo na ang gobyerno, yung na ang contributor kung taano po naglalala po ang kamugtakan kan sa tuya pong nasyon. Hindi na sana po ang pag-implementar kayo ng train law. Ano na po nangyari? Ano po ang karahayan na naitao po sa mga Pilipino? Nakamati lamang po kitang karahayan na darakan na train law? Nag-uswag man lamang po ang satuyang pagbuhay dahil po sa train law? Ano po ang inaabot ng mga Pilipino niyang nga? Sige ang taas po kan Barakalon na Surusimana nagtataos po ang gasolina. Pero ang sweldo ni Juan de la Cruz, dahil po nagtataas. Paano po mababalanse? Dahil po sa oil deregulation law, ang satuya pong gobyerno may na pong control. Pag-abot po sa produktong petrolyo, kusain po ang problema dyan. Sa namamanuan o sa gobyerno. Malinaw mga tugang na may mga polisiya sa tuya pong gobyerno na iyo pa po ang nagpapasakit sa mga namamanwaan. Sinasabi nila ma-create nila kadakol na trabaho. Iyo nga ni ma-create ka ng kadakol na trabaho ang hapot.
nakikinabang man daw ang mga Pilipino dyan sa pag-create mo ng kadagol na trabaho. Hanggang ng mga tugang nga kadagol na mga jobless. Nagkaroon man, pinatapos mo ng pag-eskwela ng 4 years, patapos sa magiging laborer sa tagapala dyan sa tinampo. Pero pagka disangay, kadakol nga kitang mga patrabaho, may mga patrabaho nga kitang building, may mga patrabaho nga kitang may mga patrabaho nga kitang mga tinampo. Kung halimbawa ang tinapusan mo, nagtapos ka ng 4-year course, pagkatapos magiging laborer ka man sana, hanggang pag-disangay mga tugang. Bagin sa oportunidad po sa hanap buhay, kulang po kita. Ang sa yung mga laborer, mas gusto nila mag-abroad, dahil po naman, nakula ang sila pong makukuang pera. Kadakul po silang mabibitbit na pera kapag nakapagtrabaho silang abroad. Digdig ko naman ang laborer. Digdig nga alam ka na ang 300 sa mga laborer, mga tugang. Dahil pa nag-aabot sa minimum wage. Ayan po, saro sa mga example kung ano ang sa tuya pong gobyerno, saro sa contributor kung taano talaga nag-aasenso ang mga Pilipino. Ini pong rice tariffication lang ini. Ano po ang maidudulot kayo sa mga paraoma? Mas lalo tapo sindang tinawanin na tinawanin na pasanon pasanon na para po sinda na makabuhat. Ayan na makamurumundo po digdig. Permado na po yan. Kumbaga, na po ang rice tariffication law. Mayo po yung pagkakaiba sa gasolina, sa kuryente, na mayo na pong control ang sa tuyo pong gobyerno. As in, ang National Food Authority, matutunaw na po yan. Mayo ka nang mapapakalan ng baratong bagasa. Pag fully implemented na po ining minaabot ang rice tariffication law ini. Na ang katuyuhan mo po kasi sa ang gobyerno tangani po ang maayudahan itong sa tuyo pong mga paraoma, maayudahan po kasi sa ang gobyerno. Paano mo po matawan ng ayuda ang mga paratatanog kung ikaw mismo ang nagpapasakit? Ano ang laban ng mga ordinaryo mga paraoma sa mga big time rice smuggler? Anong laban nila dyan sa negosyo niya? O ano na po ang mangyayari ng mga local producer, ang mga local farmers? Luway-luway na pong mawawala na kung kaitong mga panahon na agricultural country ang Pilipinas. Ngayon po mayo na. Ito po mga dating tinugtukan na po ng mga subdivision. Insaro po sa author, kaini pong rice tariffication law ini. Nakula pong subdivision anong apod yan? Subdivision owner, or may pangalan ngayon mga developer, yan. Ang surok po dyan sa mga author, yung si Cynthia Villar. Nasinda po baga mga housing developer po sinda. Ito mga umata, ito po mga pinagtatanumanta. Ano na po ang tanong mo niyan, mga buildings na, mga harong na mga tugan. Nawawara na po itong pagiging agricultural Pilipinas mga tugang. Nakita na, bisto kita dyan. Sa larong yan. Tama lang nga ang mga ibang countries mga tugang nagpapadarapakan sa indang mga estudyante.
para po pag-adalan. Mag-adal digdi po sa satuyang nasyon. Kundi ngunyan po kita, kulilat na po kitang marami. Mas lalo tang pinasakitan ang mga kapwa at Pilipino. Ngunyan nga si Mana, nagtaas na naman po ang produkto ng petrolyo. So si Mana na sana po nagtataas. Araw mo yan, ito ay 50 pesos kung magkarga ko. Mga duwang aldaw man yan sa kuya. Pag pasiring harong, pasiring digdi sa opisina, yung malang yan ang routine ko. Ngunyan mga tugang, pasiring ako digdi, ang pabalik ko, yun na lang yan ang 50 pesos. Ang pabalik ko biraray, nagpupugak-pugak nga sa goyang motor. Meaning maggasolinan na po ako. Kung dahil matulak ako kan sa goyang BMW. Pero po nito ang gasolina yan, nasa 53 na. Kaya mayo na talaga, masakit na po ang buhay. Palala ng palala ang makahirap ito pong masunod na henerasyon. Ano na ang mangyayari sa mga agita, sa mga mukaapo ta? Kung ngunyan nga ni talagang grabe na pa namamatihan ta. Ngunyan kung makakapili pa po kita ng mga kandidato na iluluklok ta po dyan sa satoy akong gobyerno na mga korupto mga tugang. Mayo na talagang pag-asa. Palala na po kitang palala. May mga nakasuhan in grapa. Pero abang kakapal kan mga lalawgon na may lalawgon pa na magkandidato. Sain po ka mo nagkukuhaan ng ibog ni lalawgon. May mga mayor na may mga kasong grapa. Pero may ibong pag-iraray ang lalawgon na magkandidato. Mga congressman, mga senador, mga governor. Saan po ka mo nagkukuhaan ng ibog ni lalawgon? O naman si Otto Juan de la Cruz, natawanin pera, nalingaw. Ayan ang problema. Maging na sa toya pong mga butante, may problema. Sa romanso, nagpaparuro sa sendang mga buhay. Mayo man na pakialam sa mga pwedeng sapong kan mga masunod na henerasyon. Ang sa inyo, pag natawanin na mamayong kuhan o natawanin Tito Bikin Joey, pero habang buhay na nindang utang na buot, dahil haram na pigya kumbaga linuluto sa nakita sa dira to pong mantika. Sa man kung ano ang mga mga pampakal ni naboto kan mga kan mga politiko, kundi sa mga botante man sa mga botante. Sa toya pong taxes. Bueno, luwi-luwi na po ako mapara. Inabot na po kita na oras po sa programang Bicol Connection. Sa pangalan po kan regular host kan programang ini, ako mapo ang sino na kaibanan. Ako po si Mark Rodriguez na kaibanan po tapo dyan sa dito po sa tuwing studio. Yan po dyan si Sir Tony Aguilar and sa information, Miss Tony Saison. Ako mo po ang sa itong nakaibanan, ako po si Mark Rodriguez, mabalos po kan sa itong dahil sa pag-antabay, and God bless po sa indo. Antabayan na po ang masunod na programa, ang programa ni Karondang Mar Baroda. Pamanak ang magulang sa Syrian Act. Sa primer distrito, ang Polytechnic University of the Philippines pinundar ang sakong ama si Rolando Sr.
Yan ang panalmingan ko sa pagtugdas ng Ragay Polytechnic Skills Institute ng Nobyembre 2018. Libreng edukasyon, marhay na futuro. Lugod na ang pamanang iniso sa kuya, siring man may pamanang yato sa gabos na kaasian. Sa